Meron pong gusto akong ipakitang mapa sa inyo ng Australia para magkaroon tayo ng konting background at kaalaman ng Australia. Yan po. Okay? Kung mapapansin ninyo dito sa mapa, ay meron pong kung hindi ako magkakamali, there are 6 provinces or state of Australia. One is Western Australia, yung yellow. South Australia, yung red. Queensland, yan po ang state kung nasaan ang ating outreach. Kung makikita po ninyo, ang isang siyudad sa Queensland ay yung Brisbane. Yung ating outreach ay nasa Brisbane mismo. So Brisbane is a coastal area. Ang baba niya ay Gold Coast. Ayan po. At ang Queensland is the second most populated when it comes to Filipinos. Okay? Ang pinaka-populated na kung saan nandun ang maraming Pilipino, most number of Philippines ay nasa New South Wales. Especially dito sa bandang Sydney. If I'm not mistaken, Canberra is the capital city of the whole of Australia. Tama ba ako, Kirk? Yeah? Ayan, si Kuya Kirk, ang ating walking atlas at walking encyclopedia. Okay? So, Queensland is the location of our outreach. Nandun sila sa may Brisbane. Sa baba ng Queensland is the New South Wales. Nandiyan ang Sydney at Canberra. Popular sa atin ang Sydney, di po ba? Okay? Nandun yung isang malaking theater or opera sa may Sydney. Then we have Victoria. Okay? Victoria, ang capital city niya is Melbourne. Okay? Alam nyo ang Melbourne? Have you heard of that before? Doon pinanganak si Tita Melbourne. Okay? At meron tayong South. Yung Northern Territory, hindi po siya considered na state. May mga iba't ibang territory kung tawagin ang buong Australia. We also have Tasmania dito sa baba. It's another island. The city is Hobart. Doon sa Western Australia, the city is Perth. Kung titignan po ninyo, napakalaki. Ano po? Napakalaki ang Australia. Alright? Next slide. I-encircle natin yung Brisbane para ma-highlight natin yan. Nandyan yung ating mga brethren. Ang aking challenge sa inyo dyan sa Australia, mga kapatid, na ilagay nyo ang mapa na to dyan sa inyong bulletin at kung maaari, ilagay din natin sa ating mga sanctuaries. Upang sa ganon, magkaroon po tayo ng isang mas matinding awareness sa ating outreach program. Ano po? Na ang ating outreach ay hindi lang po sa ating local government. Halimbawa sa Bacara, kung pasukin, same, Sarat. But let us also be aware of our outreach outside the country like that of Australia. Now, I would like for us to pray na magkaroon tayo ng mga members doon po sa may Northern Territory. Magkaroon po tayo ng members doon sa Western Australia like Perth, okay? Sa South Australia, sa Adelaide, sa New South Wales like Sydney and Canberra, magkaroon tayo ng Victoria doon sa Melbourne, at magkaroon din po tayo ng mga members doon sa Tasmania. Yung ibang island is the city is Hobart. Alam po ninyo, when you pray, God works. You never know. Ang panalangin po ay parang pagtatanim. Naalala ko nung pinagpipray natin ang ating property sa Lawag. When I told the people, I said, let's pray that God will give us a property parang suntok sa buwan kung tawagin. It means it is almost equivalent to impossible. But God made it possible. Ngayon, meron po tayo. Pakita mo nga yung ating Lawag Sanctuary para makita nyo yung sinasabi ko that God turned the impossibility into a reality. Nandyan po sila. That house is a 5 million property 10 years ago. Pag binenta natin yan ngayon, ay nasa 10 milyon o 15 milyon po yan. Iniisip na nga namin ni Pastor June, na ibenta na natin yan mga kapatid. At bumili tayo ng mas malaking lupa sa Lawag City. Amen ba? Kahit 1 hektarya siguro, ano? Okay? So God turned the impossibility into a reality. Kaya when you pray, you never know, God will work and we are planting the seed through our prayer. Kaya gusto makita nyo yan para do not underestimate the power of our prayers, mga kapatid.
The Lord mismo ang nagsabi, pray the Lord of the harvest to send forth laborers into the harvest. So going back to the map, mga kapatid, pag-pray nyo po, ang Australia is nasa 26 million lang ang populasyon. 26 million. Sa laki po niya, sa laki ng kanyang land area, nasa 26 million lang ang populasyon. Kaya dagdagan kaya natin, lumipat tayong lahat doon. Kung maaari lang, di po ba? Amen? Okay. Now, ang 26 million ay parang populasyon po ng NCR, National Capital Region, at Region 3. Ang Region 3, mga kapatid, is Central Luzon. Ang Central Luzon, kasama dyan ang Bataan, kasama dyan ang, Pampanga, tama, Pampanga. Yan ang mga bandang Central Luzon. So, pag sama-samahin mo, ang populasyon ng Central Luzon at National Capital Region ng Manila and surrounding, mga kapatid, yan po ang populasyon ng Australia lamang. Napakaliit, okay? At out of 26 million, 43% are considered Christians. Now, dito sa Christian na to, questionable pa ito sapagkat we are not only Christians, we are Baptist. Pag sinabi mo kasing Christian, predominantly Catholics. And when you talk about Catholicism, Christianity in the Catholicism is traditional Christianity. Kagaya sa Pilipinas, ano po? Kaya pag sinabi natin Christian, predominantly Catholics. So, long way pa talaga ang tatrabahuhin natin dito sa Australia. Ang masaklap, out of the 26 million, 39% are considered to have no religion. So hindi sila Christian, hindi Buddhist, hindi Islam, wala po silang kinabibilangang religion. 40%. Ibig po sabihin, kung 26 million, nasa 11 million ang tao na walang religion, walang interes sa religion. Islam ay 3.2%, Hinduism is 2.7%, and Buddhism is 2.4%. Hindi ko alam kung ilan ang percent ng Baptist. Wala pa sigurong 0.001%. Maliit pa. But praise God, may HBBC sa Australia. Alam ko na hindi madali ang mag-reach out pag nasa ibang bansa ka. Sapagkat ang focus ng tao ay hindi Diyos. Naturally, hindi. Ang focus ng tao ay pera. Ang focus ng tao ay material things. Ang focus ng tao, pangangailangan. Ang focus ng tao, pangarap at ambisyon. Papasok ka sa ganong kaisipan at ipapakilala mo ang Diyos. Nasasabihin mo sa Kanya, ito ang Diyos, si Kristo tagapagligtas. At pag tinanggap mo siya, magsilbi ka sa Kanya, parang ang hirap pong kausapin ang tao sa ganong paraan. That's why it's very challenging to share the gospel in Australia. So we are just thankful to the Lord na kahit yung ilang nakita yung mga nasa picture, wala na ngayon, pero marami ang nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon. Kaya palakpakan natin yung mga brethren. Please show. Show the brethren. Okay? Kumaway kayo dyan. Kaway-kaway kayo dyan. Mga kapatid. Kaya kakaunti na nga lang kayo, maghiwa-hiwalay pa kayo, mag-quit pa kayo, ewan ko na lang. Malaking kasalanan sa Diyos pag iniwan nyo pang ating outreach dyan, mga kapatid. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-faithful kayo dyan. Amen? Now, according to an article that was released by PCO, PCO is Presidential Communications Office. Ito po yung isang media platform ng ating presidente. May staff po dyan. That was released, okay? Teka, meron tayong church sa Tarnet, Melbourne. Alright? Thank you very much. Okay. Yan, very good. PCO, Presidential Communications Office, that was released in March 4, 2024. There are, sabi ng presidente natin, there are around 400,000 Filipinos living in Australia. 400,000. Ano ang 400,000? Ang 400,000 po ay populasyon ng buong Ilocos Norte. So dalhin mo ang buong Ilocos Norte sa Australia, ganyan karami ang Pilipino na nagkalat. At sana hindi gumagawa ng kalokohan. Okay? Nagkalat
sa buong Australia. That is Australia, mga kapatid. That's why, mga kapatid, you have a long way to go. Okay? And I believe God can use you. If we could have HBBC in those states, mga kapatid, those will serve as satellites. Okay? So, let's pray for them. Now, dito naman sa Pilipinas, ilan na po ang populasyon natin ngayon? We have 118 million in population sa Pilipinas ngayon. Okay? At ang world population is 8 billion. 8 billion. Kaya, out from that, 8 billion in the world, 118 million in the Philippines, ang question is, how many of these people have truly known Jesus Christ as their personal Savior? Ang meron pong ganong kaisipan ay hindi po sa gobyerno. The government is not thinking about that welfare. The universities, no matter how prestigious they are not mindful of that welfare. The only institution that's been given by God the authority, the appointment, and the assignment to think about that concern is the Church of the Living God. And bilang mga members ng church ngayon, nais kong dalhin kayo sa kaisipan na yan. The question today is, how to win the world for Jesus Christ? Alam nyo, habang sinasabi ko ang statement na yan o question na yan, agkintayog tiriknak because nung araw, ang tanong lamang is, how to win Bacarra for Christ? Nung nagsisimula si Pastor June, ang tanong lamang is, how to win Bacarra for Christ? Dumako siya sa BNCHS. Sino po sa inyo ang bunga ng campus ministry sa BNCHS? Pwedeng tumayo, baka nandito pa sila hanggang ngayon. Please stand up. Nare-reach out kayo noon ng campus ministry sa BNCHS. Pwedeng tumayo? Sister Chato, ayan si Ninong Sanse. Kita nyo? Ha? Bunga ng campus ministry. Oh, kaya yung ating campus ministry, hindi lang natin alam. May mga mawiwin tayo sa Panginoon. Sa Lawag, meron ba? Ewan kong si Tito Loni, bunga rin ng BNCHS Campus Ministry. Bunga ka dito? Tito Loni, sa Campus Ministry? Yes. Oh, di lang natin alam. So back in 1983, ang tanong lamang noon at parang pangarap ng ating gawain is, how to reach Bacarra for Christ? Tapos, after few years later, si Pastor John ay nagkaroon ng burden sa Vintar. Maya-maya ay dumako sila sa Pasukin. Kaya yun yung mga naging outreach. Sabi nga ni Pastor John noon binibisikleta lang namin ang Vintar. Rough road at wala pang ilaw ang daan. Pero tinatyaga naming puntahan yan, sabi niya, in the early 1980s. In the early 1990s, Pasukin. So, ang naging pangarap ngayon is, how to win Ilocos Norte for Christ. Ngayon, nagkaroon tayo ng mga mission trips, tama? How to win the regions for Christ. Ngayon, ang ating tanong, how to win the world. Ang tindi ng pangarap ng HBBC, ano po? Hindi lang po region, hindi lang provincial, hindi lang national. Ang pangarap na ng HBBC, mga kapatid, ay buong mundo. Alam nyo ba na noong conference natin ng June, mga kapatid, ay regional conference. Yung church strengthening. Next year, ang ating conference ay national conference na po. I will be inviting speakers coming from Cebu. My good friend, Pastor Jofet Cortez, pray for him. Hindi pa niya alam ito, ina-announce ko na. I will be inviting another pastor friend from Mindanao. Perhaps another pastor friend from Palawan. From Southern Tagalog, that's Cavite, Bicol Region, Caraga. I'll be inviting some pastors there. Salamat sa Panginoon sa aking exposure. Kay Pastor Abante, marami akong nakikilala mga pastors ngayon. So it will be a national conference next year. Kaya kung gaano po yung hirap natin na nag-organize ng konferensya noong June, ay nako, doblehin po natin yan next year. Idagdag mo, mag-uuwian pa ang mga members ng HBBC next year. Yung mga nasa California natin dyan, sana nakabili na kayo ng ticket nyo, ha? Kayong mga nasa Hong Kong, nasa Singapore, mag-uwian lahat kayo.
Sir Peter, umuwi ka next year. Sister Risa Akibay, umuwi ka next year, kapatid. Kayong mga nasa Canada. Brother Errol Agonoy, umuwi kayo next year, ha? Okay. Hindi ko na mapapangalanan lahat sapagkat aabot tayo ng 3:00 niyan. Ngayon, pagkatapos ng 2025, pinaplano na po namin ang 2026. Ang ating conference sa 2026, mga kapatid, ay global conference. Malay nyo, baka next year makavisit po ako sa pinakamalaking Baptist Church sa South Korea. At makakilala ko si Dr. Daniel Kim, the pastor of one of the conservative, fundamentally strong, big Baptist church in South Korea. Malay nyo, baka makapunta ako ng Amerika next year kasama ko ang aking wife. Baka ma-meet ko si Dr. Paul Chappell at sabihin ko, Dr. Paul Chappell, we are planning to have a global conference. Alam nyo, sinasabi ko lang ito, pwedeng magkatotoo to. That on 2026, our conference will be a global conference. We'll be inviting missionaries from Vietnam and so on and so forth. Now, the point is this, ano po itong mga conferences na to, Pastor? This our church is strengthening na ang pinaka-focus, mga kapatid, ay para tayo ma-mobilize, para tayo mapalakas, para tayo magkaroon ng mas malinaw na vision sa ating reason of existence, and that is to win the world for Christ. Sapagkat kung minsan hindi nakikita ng mga Baptist, sa liit ng nakikita, ang nakikita lang kapwa Baptist, inaaway yung kapwa Baptist. Nag-aaway-away, maliit na nga nag-aaway-away pa. Ang nakikita ng mga Kristiyano ay sariling problema lang, pamilya, ang liit po. Ang nakikita ng iba yung mga stumbling blocks sa church. Itong kapatid na to, si pastor na ganito, si usher na ganito, si Sunday school teacher na ganito. Yun lang ang nagiging balakid sa kanilang buhay. Kaya itong mga conferences na ito will help us mobilize, empowered, at nakiklarify yung ating nakikita for the reason of our existence that, hey, we are here to win the world for Christ. Mga kapatid, kaya nga po, binago na natin, hindi binago, dinagdagan. Hindi na lang po tayo Bible Baptist Church. Ang idinagdag ni Pastor June, we are now Hosanna Bible Baptist Church. Tapos later on, doon sa ating SEC, pinarehistro namin ito. Ang nakalagay, Hosanna Bible Baptist Church and Ministries of Bacarra, Ilocos Norte. Ngayon, pagka nagpicture ka dyan sa harap, pwede kayong magpicture dun sa labas. Ang nakalagay, HBBC International. Anong masasabi nyo, mga kapatid? Let's go international. Let's go for the world. Let's win the world for Christ. Kaya natin by the grace of God. Hindi lang Bacarra, hindi lang pasukin, sa dami po natin. Kung tayo ay makakaunawa, makikita natin lahat ito. We are not just together, but we are laboring together. Amen? Yan po, kaya let's pray. Ngayong July, aalis po sila Pastor June at si Mama, pupunta po sila, hindi pupunta, babalik sa Hawaii. At sa December, babalik dito. Kaya ang kanilang biyahe, balik-balikan, mga kapatid. Ang tawag dyan, balikbayan. Okay? Kasi dual citizen po sila. Pero, ngayong August o September, ang kanilang travel will be Europe. They will go to London and they will go to Portugal. Hopefully, makapag-start po tayo ng Bible study group sa Portugal sa magitan ni Brother Harold. Then from Portugal, pagkatapos po nito, hopefully Pastor June can travel to Canada. Kaya kayong mga taga-Canada na nasa YouTube, Facebook, at Zoom ngayon, maghanda-handa na kayo, mga kapatid. Alam kong malawak ang Canada. Pwede kang mag-eroplano from one state to the other or one province to the other. But you are going to organize yourselves. Tulag kayo na yan ang pagyanan yung lugar. And you are going to have your first worship service in Canada very soon. Amen po ba? Ayan po. And, let's go international. Kaya, ang tanong ngayong umaga is, how to win the world for Christ? Napakaganda ng tanong po yan. So, let me just give to you several things, but let's start with Acts 1:8. In Acts chapter 1, verse 8, ang sabi po dito, but ye shall receive power
After that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, watch carefully, both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Amen? Di kayo nakinig. Ulitin ko ang pagbasa. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses. Kayo ang magpapatutuo, magpapahayag para sa akin. Saan? Both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Yun po ba ang nakalagay? Yun po ba yung nakalagay? Ulitin natin. Ulitin natin. Okay? Hanggang sa makuha ko yung attention nyo. Parang nakatingin lang yung iba sa inyo eh. Okay, basahin ko ulit. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, then in all Judea, then in Samaria, and then unto the uttermost part of the earth. Yung po ba nakalagay? Ano nakalagay po? Good. Hindi then, kundi and. Pag sinabi kasi nating then, one after the other. Dito muna, pagkatapos dun naman. Pagkatapos dun naman. So ang ibig sabihin ng both mga kapatid at the same time. Ang nais ng Panginoon, habang may nagpapahayag sa Jerusalem, meron din dapat sa Judea na. Sabay. Meron na rin dapat sa Samaria. Meron na rin dapat unto the uttermost part of the earth. At mga kapatid, unti-unti, nagaganap na yan sa HBBC. Sapagkat halimbawa sa service na ganito, may simultaneously, meron sa Bacara, sa Pasukin, sa Lawag, may regions beyond. Alam nyo, may mga nanonood sa Quirino ngayon. Kabarugis, magandang umaga sa inyong lahat dyan. May nanonood sa Hong Kong, that is Asia. May nanonood sa Australia. May nanonood pa sa Amerika. Biruin nyo po, different continent na po yan. Kaya yung sinabing both ay talagang dapat gawin natin. So, let us pray that in a matter of time, siguro 3 years, sa dami natin, let's just pray na ma-mobilize nating maigi ang HBBC. In a matter of 3-5 years, mga kapatid, by the grace of God, magpatuloy lang tayo, agpasnag tayo lang, agagagat tayo lang, agfaithful tayo lang ti Apo, sumabay kayo lang kakabsat, iti leadership ti HBBC. In 3 to 5 years, marami pong magagawa ng Panginoon sa atin. Baka hindi natin mamamalayan. Meron ng HBBC Tabuk City. Meron ng Tugigaraw. Ayan, may mga nanonood tayo dyan sa Tugigaraw. In fact, yung kapatid natin dun sa Tugigaraw, nag-message kaagad sa amin. Sabi, Pastor, mayroon ng lote na for sale dito. Akalain mo yan? Alam nyo, bigyan ko kayo ng isang idea ha. Gusto nyong maging mayaman? Gusto nyo bang maging mayaman? Dapat maging mayaman kayo para sa Panginoon. Halimbawa, alam nyo ang vision namin ni Pastor John, share lang namin sa inyo. Kung meron lang sana sa inyong talagang multi-millionaires, pag sinabi, okay, Tabuk, ang Tabuk City mga kapatid, nung pumunta ko kami, ang layo. But strategically, nung pinuntahan po namin yung Kapitolyo ng Tabuk City, at nung dinaanan po namin yung mga business centers ng Tabuk City, nakita namin na kung gaanong Tugigaraw City ngayon, Tabuk City will be the same after 10 years. So kung ngayon ka bumili ng property sa Tabuk City, yaya ka, easy money yan mga kapatid after 10 years. Kaya kayong mga nasa abroad gusto nyo mag-invest, magbili kayo ng mga lupa rito. Oo. Tapos yung mga nabili nyong lupa sa mga strategic na lugar, isang araw, pag sinabi ng Diyos, may gawain ako dyan, ibigay mo yan. Ibigay nyo sa Panginoon yan. Ibigay nyo. Sana meron tayong milyonaryo rito, bumili tayo ng property sa Tabuk eh. Kahit wala pa tayong church, kahit wala pa tayong ministry. Eh kung sabi ng Panginoon, huwag kayo dyan sa Tabuk City, o ibenta mo yung property mo, times 10 na yon o times 5. Sana may mayaman dito at sasabihin, bumili tayo ng property sa Tugigaraw. Mga kapatid, I show you,
mangarap na rin lang kayo, wag na yung para sa sarili lamang. Mangarap para sa Diyos. Mangarap para sa ministry. Listen, what I'm telling you is an agenda, a vision that's bigger than your personal dream. Personal mo lang yan, napaka-selfish mo naman kung yan lang ang iniisip mo. Samantalang ang laki ng gawain ng Diyos, ang na pwedeng ikaw at ako magamit. So, for me, the more I realize this, the more I thank God, and I have no regrets, kinalimutan ko ang personal kong pangarap sa buhay. Pwede rin sana ako naging abogado. Pwede rin sana ako naging doktor. Pwede rin sana ako naging engineer. Pwede naging teacher. And I could be enjoying every day like I have a good paying job. I can go to work every day. I have a stable job. I can live with my family and so on and so forth. But listen to me. I praise God na early in my life, nakita ko po ang ministry. Nakita ko ang Diyos. Nakita kong pangangailangan. And I said, God, I volunteer myself. I surrender my life. And I'm so thankful how the Lord is using this simple life of mine for His glory and honor, for the furtherance of the gospel. So let's win the world for Christ. Mga kapatid, wag mong i-confine ang sarili mo sa maliit na ambisyon mo. Wag mong i-confine ang sarili mo ayon sa isinasaksak ng mundo sa iyo. Mga kapatid, iba po kasi yung mundo nila eh. Iba yung mundo natin. Ang mundo nila masakip. Ang sa atin, daigdig. Ang sa atin malawak, ang sa atin malaki, ang sa atin, yung mundo natin, nandun ang totoong halaga, nandun ang totoong value, nandun ang totoong, mga kapatid, the real sick, nandun lahat yon. Sa mundo ng mga unsaved, wala yan eh, material lang yan eh. You can enjoy today, agdaan damdama, mawala mamaya, masunog ang bahay, at may iwan pag namatay. Yun lamang po ang mundo ng mga unsaved. So going back to our lesson, let us pray that we can win our world for Christ. Amen? So I do not know kung bakit itong message na itong binigay ng Panginoon sa akin, but I believe, hindi po binigay ng Panginoon ito na walang pupuntahan ng ating church. Naniniwala ako ng message na ito na aking ipinabahagi sa inyo, ito po yung pupuntahan ng ating gawain. Ito yung patutunguhan ng ating ministry. Kaya kung nasaan man kayo, let's be in one heart, one mind, is striving together for the faith of the gospel. Ang una po, na nais kong ibahagi sa inyo how to win our world for Christ is, number one, we must be committed to the Great Commission. We must be committed to the Great Commission. Okay? Basahin nga natin muli. Ready, go? We must be committed. Alright. Alam niyo po, itong Great Commission nasa Matthew 28:19-20. Gusto kong basahin lang natin, pasadahan natin. Ang sabi doon, go ye therefore and teach all nations, baptizing them. Let's be committed to saturation. Go. The command is not come. The command is go. So when we come as a church, the mandate is to go. Saturation. Baptizing them. That is identification. Kailangan maging baptist ang lahat ng masasave. Ngayon, meron po tayong babautisman, kaya may tubig yung baptistry. Mag-isa lang siya, pero worth it yung tubig diyan, mga kapatid, sa isang baptism. Nasaan yung ating baptism ngayon? Tumayo ka nga, Aaron. Aaron is from Pasukin. Ang nagdi-disciple, nagpa-follow sa kanya, si Doc Lester. Tumayo ka, Lester. He's a medical doctor, but he's very committed to the Great Commission of Christ. Ayan. Kaya sabi daw ni Aaron, gusto ko si Pastor Provi ang mismong magbautismo sa akin. Papuntahin mo rito yan. Kargahan yung baptistry at lulunurin ko yan ng tubig. Maraming salamat. Okay? And then the Bible says, okay, go to this all nation, baptizing them. And then in verse 20 it says, teaching them to observe all things. Let's be committed to that. Kailangan po na yung potential mo, yung buhay mo, ibigay mo dyan, magkaroon ng totoong value yung buhay mo dyan. Discipleship. Produce followers. Listen, followers of Christ will produce followers of Christ. So kung ikaw ay totoong tagasunod ng Panginoon, ang dapat maging bunga mo ay sumusunod din sa Panginoon. Okay? Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. That is the reason why HBBC Australia exists. You are not only there for fellowship, good.
You are not only there to worship God, that is primary, but you are there for the Great Commission of Christ. Okay? Soul winning is the heartbeat of God. That's what in the heart of God. Gusto mo makita ang puso ng Diyos? Soul winning. Bakit po? Well, I would say because, mga kapatid, the greatest joy in heaven is soul winning. Pumapalakpak ang langit, hindi nung graduation mo eh. Pumapalakpak ang buong mundo nung graduation mo. Lalo na kung sinabing cum laude ka. Lalo nung sinabing summa cum laude ka. Palakpak ang lahat. Puro like sa Facebook yan. Maingay, nag-ingay ang buong mundo. Pero hindi pumalakpak ang langit. Nakita nyo kung gaano kaminsan kababaw ang ating pangarap sa buhay. Panglupa lang eh. I want you to see a bigger picture that your life can be, invested for. Hindi po pumalakpak ang langit nung ikaw ay naging model employee of the year. Hindi po eh. Hindi po naglundagan yung mga anghel eh. Hindi po tumunog yung mga trompeta at mga musika doon sa langit nung ikaw ay naging model employee of the year eh. O kahit nung ikaw ay naging model family, hindi rin eh. Meron ba sa atin naging model family? Kung meron man, hindi ko po dinidiminish yan, hindi ko minaminus yan. Nilalagay ko lamang ang posisyon ng kung anong malaki sa tao, maliit kumpara pa yan sa langit. Alam nyo, ganun lagi yan eh. Yung wisdom of men, foolishness pa lang sa Diyos yan. Oh, yung pinakamadiskarte rito, wala pa yan sa Diyos. Naunawaan po ninyo. That's why, gusto kong makita nyo ngayon, ano ang nagpapalundag sa langit? Anong nagpapaligaya sa langit? E di tignan natin sa Lucas Kapitulo 19. Luke chapter 19, ilagay mo na kapatid. Go. Luke chapter 19. Okay? Luke 15, sorry. Luke 15 verse 7. Hindi 19. Luke chapter 15 verse number 7. Luke chapter 15. I say unto you, that likewise, joy shall be in heaven over one graduate. Joy shall be in heaven over one PhD. Joy shall be in heaven over one influencer in Facebook. Joy shall be in heaven over one successful man. No. Joy shall be in heaven over one sinner that repented. Isang kaluluwa lang ang kinausap mo at kakausapin mo ngayon at maliligtas yan, mga kapatid, the greatest joy in heaven is soul winning. Gusto niyong paligayahin ng langit? Mag-soul winning tayo. That's why soul winning is the heartbeat of God. Amen. Tatandaan po ninyo, every person without Christ is a mission field. And every Christian is a missionary. Marami po tayo mga missionaries to foreign land. Magiging bisita natin yung mga yan sa mga susunod at darating na taon. Makikita nyo siguro, kalahati ng upuan na ito ay puro mga missionaries yan sa mga darating na taon. And we praise God for these missionaries in foreign land. Nakita nyo po yung missionary na nakamotor silang mag-asawa? Galing pa sila ng Leyte, Samar Leyte. Nagmotor papuntang Isabela. From Isabela, nagmotor papuntang Abra. Mula Abra, nagmotor papunta rito. Mula rito, nagmotor papuntang Manila. At mula Manila, dumako ng Middle East. Hindi na pumotor yon. Aeroplano na. Pero hanggang Mindanao, nadisgrasya nga daw po sila sa Mindanao eh. Bakit po? Umiikot sila sa mga churches para ibahagi yung kanilang burden na, hey, tulungan nyo kami. Let's be partners. Kaming pupunta. Tulungan nyo kami. Praise God for missionaries. But listen to me. Each one of us is a missionary. Kaya consider yourself a part of the Great Commission of Jesus Christ. You may be a student, you may be an adult, you may be a business. Listen to me. If you're a businessman, dapat ang madala mo sa Lord, businessman din. Kung engineer ka, ang madala mo sa Panginoon, engineer din. Kung estudyante ka, ang madala mo sa Panginoon, estudyante din. Kung pastor ako, dapat ang madala ko, pastor din. Kaya ang daming pastor ng conference. Siyempre, alangan naman si Save pa yun.
Amen po ba? Kung teacher ka, dapat ang madala mo, teacher din. Kaya ka nandyan. At kung naunawaan mo that you can commit yourself, Panginoon, I commit yourself to the Great Commission. You know, listen to me. It changed my life. Nung ako po'y nag-attend ng isang Antioch conference, hindi alam ni Pastor Ben, hindi alam ni Papa, hindi nyo rin alam to. This between me and God. I think I shared this to my wife one time. There was a message that di ko na maalala, but habang nakikinig po ako ng preaching, I felt a strong burden and impression of God upon my heart to take our church to a provincial, national level of evangelism. At mula po noon, nagkaroon po ako ng kakaibang rekta, nagkaroon po ako ng kakaibang passion, kakaibang enthusiasm na hindi ko naiisip kung malayo yan. Ang Tugigaraw 6 hours, hindi po malayo yan. Nagmula doon, sinasabi ko na palagi, malayo na tayo, pero malayo pa. Mula doon, palagi kong sinasabi, malaki ang HBBC, pero tignan nyo naman ang ating tatrabahuhin pa. Yun po yung nagmulat sa akin. And Pastor Abante did not know, but I came forward that day in one of the Antioch conference and I knelt down and I responded to God and said, Lord, I am not telling you my goal. I am responding to your goal. Sabi ko sa Panginoon, Lord, kung yan ang nais mo sa HBBC, kung yan ang kalooban mo para sa amin, na Osana Bible Baptist Church, Panginoon, mahina ako, kulang ako, pero ang sasabihin ko sa iyo, Lord, I'll say yes to that. I'm going to obey you, Lord. I will be willing to travel near and far. I will be willing, Lord, to do the work. I will be willing to sacrifice. I will be willing to spend and be spent alang-alang. Why? It's because of a commitment to the Great Commission. For 8 billion people, kahit paaraw at gabi tayo magtrabaho, what significance can we do for the 8 billion population? Can we change that? No, we cannot. Of course, hindi lang po tayo ang church na may ganung pangarap. Alam ko, like Cebu, it all started that way. Cebu, BBC Katipunan Cebu, has about 8,000-10,000 in attendance every Sunday. And out from their church, they have sent more than 100 missionaries to foreign land. Grabe po ang bunga. Bethany Baptist Church in Makati have sent more than 100. And Lord, I said, God, sisimulan ko to, hindi ko alam kung makukuha ka agad ng mga members, makakatch nila lahat ito, pero unti-untiin ko to. At kaya sinasabi ko sa inyo ng malakihan, mga kapatid, may patutunguhan ang ating gawain. And I pray that you can take that passion. Let's work together. Let's enrich our young people. Malay po ninyo, some of these young people, magsuko ng buhay maging pastor, maging missionary. How beautiful are the feet of them that preach the gospel and bring glad tidings of good things. Sasabihin mo ngayon, professional ako. Ano ngayon? Mas mataas ang panawagan ng gawain ng Panginoon. In fact, if you are a professional and God calls you to be a pastor, you are not stepping down, stooping down. No, you are not going down. You are actually climbing up. Mali kasi ang pananaw ng iba Ang baba ng tingin natin sa Great Commission Ang baba ng tingin natin sa mga missionaries, sa mga pastor na may malaking puso na ihayag ang ebanghelyo at humayo at maghayag ng ebanghelyo, magbautismo at magturo. Ang baba ng tingin natin Kalimitan ng mga parents, pag yung anak, di ba, matalino sa math, anak, mag-accountancy ka. Pagkausap yung anak, reason yung anak, anak, mag-abogado ka. Pag yung anak, bata pa lang, ang gusto niyang laruan ay yung mga stethoscope at microscope at kung ano-anong mga scope dyan, anak, mag-doktor ka. Pag yung anak, bata pa lang, nagli-leader na at nagsasalita na yan, anak, mag-teacher ka. Pero pag yung anak bobo, anak, mag-pastor ka. Bakit? Hello? Yung mga hindi pumasa ang ang dapat magpastor, yung hindi pasa sa accountancy, yung hindi pasa sa engineering, hindi pasa sa abogado, yun ang pwedeng dapat magpastor. At akala natin ang mga karera, ang mga sekular na mga bagay, matataas po yun. Palagay ko, tumitingin ka sa anggulo na nasaan yung mga unbeliever. Ang anggulo kung saan ka nakatingin ay posisyon ng mga unbeliever.
Pero pag tumitingin ka, mga kapatid, sa posisyon ng isang Bible believer, ng isang totoong Kristiyano, posisyon sang-ayon sa Panginoon, makikita mo, you would realize that, itong sinabi ko kahapon pwede mong i-give up yung career mo para sa ministry. Pero hindi mo po pwedeng i-give up ang ministry dahil lang sa career mo. Totoo yan. Because the ministry is a high calling. The ministry is an honorable calling. It talks about the salvation of the souls of men. It talks about the eternal destiny of men. It talks about building up men. Listen to me. You can enrich a man, but if he doesn't have the Bible, his wealth will corrupt him. Politics without God will lead to corruption. Science without God will lead to abortion. What people need today is the Bible. And if what the world needs today is the Bible and Jesus Christ, there must be more voices, more people, more pastors, more preachers, more missionaries. Kaya mga kapatid, kung kayo po'y tawagin ng Panginoon, kahit professional na kayo mga kapatid, we will welcome you. Let's be committed to the Great Commission. The greatest joy of heaven is soul winning. The greatest concern of hell is soul winning. Walang pakialam ang impyerno kung ikaw ay magaling sa school. Wala. Ang problema ni Satan, mga kapatid, yung mga soul winner. Kaya kung kayo, may pangarap kayo, gusto nyo maging mayaman, hindi kayo papakialaman ng dyablo. Sabi ng dyablo sa'yo, go ahead. Ang tinututukan ko yung mga soul winner Kasi sila yung nagbabawas ng aming attendance sa impyerno Sila yung pumipigil ng mga taong magparami ng populasyon sa impyerno. Binabanday ko yung mga soul winner. Pero kung ikaw makasarili, worldly ka, nakatutok ka lang sa business mo, sa career mo, sa trabaho mo, wala kang pake sa ministry, wala kang pake sa mga unsaved na loved ones mo, wala kang pake sa mga unsaved na kaibigan mo, hindi ka na pinapansin ng dyablo, sa totoo lang. Hindi na siya disturb sa'yo. You are no longer, hindi ka nakasali doon sa anong tawag sa police station, yung, what do you call that? Wala ka dun sa most wanted. Ang most wanted kay Satanas, mga kapatid, ang mga pastor. Ang mga katulad ng inyong mga pastors, like me, Pastor Junior, pastors na masigasig sa soul winning, masigasig sa pag-abot ng kaluluwa, na wala nang inisip kundi church planting, wala nang inisip kundi let's mobilize the members for soul winning. Let's mobilize the church for more churches, for more souls, so for more church building. Pero kung ikaw, busy ka sa sarili mo, mga kapatid, wala nang pakialam ang dyablo sa'yo. At dun po ako nababother. Kaya po kami nagpipreach dito, tinitira namin ng worldliness, tinitira namin ng covetousness, tinitira namin ng selfishness, tinitira namin ng materialism, tinitira namin yung mga unfaithful, lumnad-lumtaw ti kapilya, umay no kaya't na makigimong saan, no umay naladaw pa'y. Kaya namin tinitira yan para magising kayo at maging most wanted din kayo sa impyerno. Kaya panahon na mga kapatid na maging committed po tayo sa Great Commission. Amen po ba? One of the greatest responsibilities of every Christian is soul winning. Kagabi, lumapit sa akin si Brother Enan. Congratulations to Brother Ferdinand Simon. Pakita mo nga sa lawag. Sa lawag. Brother Ferdinand Simon, Brother Enan. Okay, pakita yung kapatid. Congratulations, siya po ay nag-graduate ng Masters of Public Administration. Sa edad na mahigit 50 na, nag-aaral pa hanggang ngayon. Pero alam nyo, hindi po pumalakpak ang langit nung siya ay nag-graduate ng masters. Kundi pumapalakpak ang langit nung, makita nyo ang mga picture na to, nung ginawa niya ito. Tingnan nyo po nakatoga na siya. Ayan po siya Nag-graduate sa University of Northern Philippines. Hindi po pumapalakpak ang langit nung nakatoga si Brother Enan. Pumalakpak ang langit nung nakita nila ito. Pakita mo yung next picture. Yan. Nakatoga na nagdi-distribute ng gospel tracts. Nagdala po siya ng 150 gospel tracts at ang kanyang goal, maubos niya ang lahat yon. Ayan Diyan pumalakpak ang langit. Diyan ngumiti ang Diyos. Kaya mga kapatid, wala akong pakialam kahit sinong pumapalakpak sa'yo, ngumingiti sa'yo. Sa akin, ngumiti lang ang Diyos, sapat na yun sa akin. Sabihin lang ng Diyos sa akin, well done, okay na ako mga kapatid. Solved na ako sa buhay ko. Sulit ko na ang buhay ko. Sabihin lang ng Diyos, well done, sulit ko na ang buhay ko. Okay na ako rito. Amen po ba?
You see, ito, si Brother Conrad, isang member natin. I can mention many of our members actually, but mga latest kasi ito lumapit sa akin kagabi at binahagi sa akin itong mga nakakatuwang bagay na to. Sabi, Pastor, praise the Lord. Nung last week, napapansin nila na kada Miyerkules ng hapon, nagpapaalam siya ng maaga. Let your light so shine before men. Nanindigan po siya, godliness. Palagi niya sinasabi, papaalam ako ha. Bakit o? May prayer meeting kami. Basta Miyerkules ng hapon, nagpapaalam ng maaga dahil prayer meeting. Napansin ng kanyang mga katrabaho. Sabi sa kanya, napapansin namin, palagi kang nagpapaalam pag Miyerkules, maaga ka, pupunta ka sa church nyo. Ikaw ang churchman sa amin lahat dito. Baka pwede na ikaw ang mag-share ng Bible sa amin dito. Kaya kahapon, nag-start na po siya ng Bible study. Ayan po, pakita mo na. Yung isa muna, isa. Yan yung mga Bible study niya. Oh, tawanan na pagkatapos. Sabi ko, mag-send ka sa akin ng picture. Hindi pala siya nakapicture ng maganda. Kaya sorry pastor, ito lang yung nakuha ko. Nagtatawanan na kami after. Pero kung titignan po nyo yung kanyang itinuro sa mga katrabaho po niya, opisina yan ha? Opisina yan. Kahit anong parangal sa'yo sa opisina, hindi po papalakpak ang langit. May inaabangan ng langit sa buhay mo. Pag ginawa mo yun, talaga kakabsat. Lundagan lahat sa langit. Totoo yun. At hanggang ngayon, inaantay ka. Nangangawit na yata sila sa kakaantay sa'yo. Kasi hindi mo pa ginagawa. O, tignan natin, anong nakasulat sa blackboard? Ayan o, purgatory. Ayan, Bible, basic instruction before leaving earth. Ayan, o. Yan, kita niyo po, sinulat niya yung soul winning niya sa whiteboard. And those office mates have prayed to receive Christ as Savior. At dyan natuwa ang langit. Mga kapatid, let's live for a cause that's bigger than ourselves. I can confine myself to a career. I can confine myself to that. But I would like to do something bigger for God with the life that He has given me. Sabi ko, Lord, binigyan mo ako ng mga talents na to. Gagamitin ko to. Hindi naman po ako nag-aral ng college, AB English or what, but nakita ko na medyo natural yung aking inclination sa pag-English. Ginagamit ko yan. Kaya kung gusto kong medyo makuha ang atensyon ng mga professional, pinapanatan ko yan ng English para malaman nila, aba, ka-level din naman namin to professional din pala to. Amen. But I use it. Sabi ni Paul, to the Jew, I became a Jew. To the Greek, I became a Greek, that I can win them to the Lord. Mga kapatid, it's a blessing to be here in this church. Air-conditioned kapilya. Sa mga sanctuaries natin, but the souls of men are waiting. And we have a commission from Christ. Let us be committed to the Great Commission. Number 1 pa lang po yan. Di ko alam kung may tutuloy ko yung number 2 at number 3. Baka next year na po. Amen! Sino pong na-bless ngayon? Baka meron po sa inyong tinatawag ng Panginoon na hindi pa nag-forward. Ngayon na, mag-forward ka na. Tumayo tayong lahat. If God is calling you for the ministry, come and join us. Andiyan na, Pastor Jun gave his life. Pastor Bear, Pastor Dennis, yours truly, we gave our life. Join us. Let's win the world for Christ. Let's go. Let's win more souls. Let's build more churches for the glory of God. Let's move to the advancement of the kingdom. Let's be a part in the furtherance of the gospel. At kung kayo po ay nagtatrabaho, don't just work for your needs, but work to be a part of this great commission. Sabihin mo, Panginoon, gamitin mo ako, ang aking impluensya, ang aking kayamanan at resources. Okay? If God is calling you for the ministry, I want you to step forward right now. Come to the altar. You don't have to kneel down, but if you can, kneel down and tell God, Lord, I'm surrendering my life. Meron po tayong 21 na nag-surrender na. Baka meron pang dagdag, mga kapatid. Come forward right now.